luto na siya guys. In 3 minutes. Ayan. Okay na siya. Okay na ang ating pancit canton. Magmukbang guys! Magmukbang tayo ng pancit canton. Ito yung 3 pancit canton. Ayan. 3 pancit canton guys. Ayan. Magmumukbang ako ng 3. Yan, 3. Pancit canton na ang flavor niya is like this, guys. Ayan. Ayan. 3 ng ganyan. Ayan. Bubuksan natin yung ating mga sauce. Ayan. Naisipan ko lang talagang ganito. Ayan. Na-miss ko na yung pancit canton sa atin. Kaya, ilang linggo na akong nag-aano. Ayan. Nag-aantay na magmukbang nito. Ayan. Ilang linggo na. At magbukbang talaga ako, guys. Lahat ng sauce, guys, ilalagay ko. Tingnan natin kung hanggang kay saan. Kasi hindi naman siya masyadong manghang para sa akin. Ayan. Kaya kain tayo. Ang taba-taba ko na. Pero okay lang. Ayan. Ayan. Halo ko lahat. Halo ko guys. Ang ating sauce. Ayan, lahat. Ayan. Ayan. Ayan, umpisa natin na haluin ang ating pancit canton na super anghang. Tingnan natin yung 3. Kung kaya ko bang ubusin. Ayan. May dessert ako guys na paborito ko rin. Ayan. Pagkatapos nitong kumain. Last na tong wala, nandito to sa aking trabaho. Yung pancit canton. Okay na, lapang na guys, lapang na. Ayan, halo na siya guys, halo na. Ayan. Ayan, nahalo na siya. At kainan na. Diba? Ayan guys, umpisa na natin ang aking mukbang. Mukbang na pancit canton. 3 siya. And mayroon akong dessert na mangga. 2 mangga na dessert. Ayan, matamis. Ayan, kain na. Ayan, tingnan natin ha. Shoutout sa aking mga super friends. Ayan, Team Blossom, Team BLDG, and Team Tugang. Kaya ko naman to. Kasi hindi siya masyadong kagaya ng samyang. Kahit maanghang siya, pero kaya. Kaya. Maanghang siya, maanghang. Kasi yung pula yan hindi yan ng honey manchi na maanghang. Mayroon din akong juice. Bumili ako ng juice. Bumaba ako para bumili.
500 ml siya. Ayan, kalahating litro ang sumo kong binili. Ayan, 179 cents. 1 euro and 79 cents. Laki yung subo ko guys kasi malaki naman bunganga ako. Diba? Almusal sa ano na to? Almusal sa pananghalian. Ayan. Yung samyang grabe yun. Akala ko doon sa samyang parang pancit canton lang nakagaya nitong pula. Pero maanghang din to ah. Tingnan natin kung ilang oras kainin ko. Ayan, malaki ang subo ko guys. Para mainggit kayo ng mga nanonood sa akin. Ayan. Ayan. Wala ako guys ibang ma-content. Di ba? Puro kain. Mas madali kasi yung kumain eh. Tapos i-vlog mo lang, oh. Di ba? Kain ka kung anong kinakain mo, i-vlog mo. Maghiwa ka ng kamatis, i-vlog mo. Hiwa ka ng pakwan, i-vlog mo. O, di ba? Ayan. Shoutout pala kay Eugene kasi nagmukbang na rin siya ng ganito eh. Shoutout Eugene Paranyal. Hello tugang, nagwapo ko. Ayan. Huy, shoutout sa aking mga tugang. Ayan, Boss Gloids channel, Manong Junjun, Kuya Pedro, Kuya Aji Gatansa, hoy, One Way Tikel, thank you. Shoutout sa'yo, sa inyo, na mga gwapo. Mag-inom ako ng juice guys. Ayan. Sarap nito kasi matamis. Bumili na lang ako sa grocery. Presko to guys, presko. Yung pipindot ka na lang sa makina, lalabas na yung juice. Ayan. Hindi, kinto na lang. Ayan. Thank you guys. Thank you sa mga sa mga members ko guys. Yan, lalo na yung mga nung simula pa lang dahil magwa 1 year na akong monetize. Ayan, na hanggang na nandyan pa rin. Salamat talaga. Kunti na lang siya kasi malaki yung malaki yung subo ko. Oh, ayan. In fairness guys, maanghang talaga. Kung hindi ka mahilig sa maanghang, hindi mo rin to kaya. Tatlo. Ayan. Kaunti na lang siya. Hayaan ko na lang tumaba. Mag-diet na lang. Pag sa bahay, mag-diet na lang. Ang tamis niya, oh. Kabusog na, ah. Pero kaya lang, mukbang ito, o kailangan ubusin.
Malapit na. Dapat hindi ako uminom kasi pag uminom, mas madaling mabusog. Nagaano din sa ilong ko yung anghang. Sinipon na ako. Busog na. Pero konti na lang to. Tatlo pala, super ang dami na ng tatlong pancit canton. Oh. Lagi akong mukbang na yung mukha ko. Mukhang mukbang na yung mukha ko. Wala lang ma-content, guys. Ito naman pagkain na to is maghapon po na tong pagkain. Ayan, kunti na lang. Kaya ko to, kaya. Bicolanong garo ito. Ayan. Maanghang talaga. Lumalabas din sa ilong. Yung Ayan, sinipon na ako. 2 subo na lang to, guys. Ayan. 2 o 3. Sinipon na ako. Yung mangga siguro is pahinga muna ako kasi busog na ako. Ayan, pero idugtong ko sa aking video. Later siguro. Ayan. Yung aking dessert. Last. Ayan, thank you guys. Busog na busog ako. Ay, next time hindi. 2 lang dapat. Ayan, thank you for watching guys. Ayan, sana nag-enjoy kayo sa aking pagmumukbang ng pancit canton. Ayan, pancit canton. Thank you so much for watching and shout out sa aking mga members. Super chatters, the Team Tugang, Team BL, DJ, Team Blossom, and Super Friends. Thank you so much, and to all my solid supporter, thank you. Bye!